Matapos ang isang linggong pagsasagawa ng Palarong Pambansa 2024, ngayong araw ang siyang closing ceremony kung saan nagtitipon-tipon ang mga atleta at delegado ng iba't ibang rehiyon dito sa Cebu City Sports Center upang tanggapin ang kanilang parangal sa bawat laro. Kinilala ng DepEd ang suportang ibinigay ng Cebu sa kanila sa pamamagitan ng maayos na pag-host ng Palarong Pambansa. Mismong si VP Sara Duterte ang nanguna sa pamimigay ng parangal sa bawat rehiyon. Sa lahat ng mga magagaling at disiplinadong atleta na lumahok sa Palarong Pambansa 2024, congratulations sa inyong lahat. Sa overall result ng palaro, champion ang NCR na nakakuha ng 98 gold, 66 silver at 74 bronze. Habang first runner-up ang Calabarzon, second runner-up ang Western Visayas, third runner-up ang Davao Region at fourth runner-up ang Central Visayas. Ayon sa chairperson ng Cebu City Sports Commission, John Pajes, marami anyang mga manlalaro ngayon sa palaro ang nakitaan ng potensyal na lumaban sa mga international sports event. Yeah, I've visited all the playing venues, no, and spoken to many coaches and tournament directors, and I think we have potentially some world-class athletes from various sports, whether it be gymnastics, the sister of Carlos Yulo. We visited badminton yesterday. We have the #1 junior player who I think defended his title yesterday, and many more athletes. So I think it's very good to see that the best of the best are here in Cebu competing. Present rin sa closing ceremony sina Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia, Cebu Province Governor Gwen Garcia, Ilocos Norte Governor Matthew Joseph Marcos Manotoc at ASIC Francis Cesar Bringas, Secretary General ng Palarong Pambansa. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.